Para sa iba pang mga balita, sumailalim sa monitoring at inspection ang mga accommodation establishments sa lungsod ng Alaminos. 3 araw na isinagawa ang naturang inspeksyon upang tiyakin na ang lahat ng mga ito ay tumatalima sa mga nakaimplementang pamantayan bilang paghahanda na rin sa dagsa ng tao ngayong bakasyon. Pagtitiyak rin ito kung nasusunod ang mga health and safety protocols para sa mga turistang bibisita at maserbisyohan sila ng maayos at ligtas na lugar o pansamantalang tutuluyan. Kasama sa naturang monitoring at inspection ang mga kawani ng lokal na pamahalaan at hanay ng kapulisan. Kamakailan pinasinayaan ang Our Lady of Assumption Shrine na isang pilgrimage site sa 100 Islands na siyang inaasahang dadayuhin ngayong Semana Santa. IFM News. IFM News. IFM News.